Good morning mula pa rin dito sa Malico or Villaverde Trails. Yan yung campsite, dyan tayo nag-overnight kagabi. 8:25 na pala ng umaga. So medyo nagtagal pa ako ng konti kasi ang dami nang nagsidatingan. Nahirapan ako mag-impake doon kanina kaya bumaba ako dito ng konti. Anyway, let's go sa go. Alright. Ang tagal dumating yung araw dito sa banda rito. Kanina ko pa inantay itong araw na to eh. Kaya tayo, magkape-kape muna kaya tayo. Hey, good morning guys. So dito na ako sa Malico Viewpoint, nag-breakfast na. Hindi ko na nakayanan. Actually gusto ko uminom tubig kaya ako napatigil dito. Tapos eventually kumain na rin ako. Ito matinding breakfast ng tinirata natin yan. Ampalaya at saka curry. So ngayon pupunta tayo ng Kiangan, all the way from Villaverde Trails naman tayo. Actually malapit lang yan, hindi ko lang alam kung ilang oras. Siguro maabutin lang tayo ng mga 2 oras yan. Kaya tamang chill lang tayo. Chill lang tayo. Punta lang tayo ng Vizcaya. Tapos maghanap pa tayo ng titiran sa Kiangan kasi wala akong idea kung saan pwede mag-camping doon. At saka yung mga pwede nating, or mga accommodations na available. Alright, ayun, tapos na tayong kumain. Huling sulyap sa magandang view mula dito sa Malico Viewpoint. Tingnan natin, no, dami pa rin nakamotor. So maaga pa to, meron pang magdadatingan mamaya. Yun, no, napakaganda na pati ng tanawin ngayon. Hindi katulad nung nakaraang buwan. Dahil summer, di ba? Puro brown yung mga yan. Pero ngayon green na green, berdeng berde. Eto, mula dito hanggang doon sa Maharlika Highway, dyan sa may Santa Fe, ay napakaganda na po ng daan. Gantong quality na po ng daan ang dadaanan nyo. So halimbawa gusto nyo mag-overnight, pwede. Pinaka the best nya, mag-camping kayo. Dala kayo ng malaking camping para sa pamilya, buong pamilya na yan. Yung kagabi, yung nakasabay ko doon, actually buong pamilya yun. May mga bata pang kasama, buong pamilya. So magandang lugar to para campingan. Malamig, parang Benguet talaga yung datingan niya. Well, anyway guys, kita-kita lang tayo sa baba kasi magpapacharge pa ako ng phone. Sticker daw, sticker. Pero saan kayo nang gagaling tong tubig na to, no? Kailang hirap tanggalin eh. Taga to kailang? Taga dito kami balili. Ako magkalit yung helmet ko na. Tama yan. Picture me. 1, 2, 3, is here. Wait lang. Ito po. 1, 2, is here. Para tayong Duterte dun ah. Ay, iba, peace tayo, kay Marcos na tayo eh. Peace tayo, peace. Palakay tayo. Okay. Ayun. Napanood ko yung mga vlog nito eh. Thank you. Hey guys, dito tayo sa 7-Eleven dito sa Ritao. Medyo mahaba itong biyahe na to. Problema pagka umulan sa taas papunta ng Kiangan, kung tayo ang problema. Kung alanganin yung lakad natin, pwede naman tayo mag-overnight sa Kiangan. Ngayon pa lang tayo paalis dito sa 7-Eleven. 1 oras tayo dito mahigit dahil nagpa-charge tayo ng cellphone at ibang mga batteries. But anyway, dire-diretso na to. Napakakulimlim. Diyos mio, garapon. Good luck. Good luck world. Maganda rin na nag-stop over tayo doon, ano? Sa 7-Eleven dito sa Ritao. Maraming nakakilala sa atin dyan. Gusto nyo pumunta ng Dupax del Norte, ayan, kanan kayo dyan. Dupax del Norte, tawag nito, Sea of Clouds, ayan. Ang hirap isipin yung Sea of Clouds, ayan. So binabaybay natin ang pinakamahabang daan sa buong Pilipinas. O hulaan nyo ang pinakamahabang daan sa Pilipinas. Anong pangalan? Magsisimula sa letrang M, as in Michael. Yan po ang Maharlika Highway. Yan pa yung
backbone highway ng buong Pilipinas, extending all the way from Laoag City, from Ilocos Norte, at magtatapos yan sa Zamboanga City. At syempre yan, sa Zamboanga yan. Hindi pa naman natutuloy ang daan, di ba? Napapuntang Visayas at saka Mindanao. Pero kung kinonsider na, sinama na nila yung ruta na yon dito sa Maharlika Highway, yung pagsakay ng ferry. Ganda, rolling hills. Wow, wait a minute. Nice. Nice view. Rolling hills ng Aritao. Bundukan dito, ganyan ang itsura eh. Ginawa ng rancho, napakaganda nga naman gawing rancho to, no? Tapos taniman mo ng mga fruit bearing trees. Hindi pa na yung pantari ko. Aray. Nakakapege naman tong daan na to. Napapatigil ako eh. Ang ganda ng mga mountain range ng mga kabundukan. Ito, may amusement park pa dito. Tapos yung background nya, mataas na bundok. At napakaganda rin na tanawin. Aba, saan ka pa? Diba? Hindi ka nalugi dyan kung dyan sumakay ng Ferris wheel o maglaro. Amusement park na yan. So, dito naman sa bandang eastern side, kabundukan din at saka mga rice fields. Woo! What a place! Woohoo! Yeah ba? Hey guys, kakahiwalay lang natin sa Maharlika Highway dito sa may Solano. Tao ba? Solano to? May mali rito. Sumobra tayo, pero okay lang. Pasok tayo dito. Sumobra tayo sa kanto. Ano ba ito yung tinuturo sa akin ni Google Maps? Sira ulo tong Google Maps ito. Dire-diretso. Dire-diretso daw, dire-diretso. Ay, putik. Intersection pala yun. Naku, Diyos ko po. Ha? Nervous ko dun ah. Anyway, diretsuin lang natin tong residential area ko. Connecta rin to sa main road papuntang Kiangan. Wow, solid na view to. Kung saan saan tayo pinapadaan ni Google Maps, pero solid naman yung view. Panalo lang. Panalo lang, sir. Yeah. Duman ako sa shortcut kasi ayokong duman doon sa Maharlika Highway. Medyo nakakailangan, daming truck. Nakakatakot pati. Malapad yung kalsada pero maraming truck. At the same time, hindi pantay-pantay yung pagkagawa ng kalsada. Kaya tuloy parang kang nagmo-motocross kapag nadaan ka doon. Pinapacheck ko lang yung motor, papalit tayo ng brake pad. Kasi medyo naalangan ako doon sa brake pad doon sa likod. Problema, hindi ko alam kung anong kamats ang Dominar 400. Palitan natin yung harap. Hindi ko pala nadala yung spare parts na para dito sa motor. Ang problema ako doon sa likod, hindi mahanapan ng match. Sana sa may bandang lamot may makikita tayo nakamats na itong Dominar. Ba hindi biro yan guys. Hindi pala ito Solano. Solano ko na Solano. Hindi pala ito Solano, Nueva Vizcaya. Ano pala ito? Villaverde. Villaverde, Nueva Vizcaya. Ayun ang Casa Villaverde. Ito na nga, intersection. Yung papakaliwa dyan, yan na yung papuntang Lamot. At the same time, yan na po yung paakyat papunta ng Kiangan, ng Banawe at ng Bontoc. Ayos tong ilog na to. Naliligo pa ron, no? Welcome to Lamot. Ito na pala, oh. Lamot na pala to. Kala ko ba naman napakalayo ng Lamot. Smio garapon.
Sabi sa akin ni Kuya ay malapit daw sa school yung malaking bilihan ng piyesa dito. Piyesa ng motor. Ang ganda ng kalsada nila rito sa sentro ah. Asfaltado. Ito na yung elementary, okay. Ito. Tanong natin kung meron. Kumakapit pa naman yung likod na ayos pa eh. Kaso nga lang, naalangan talaga ako. Wala nang guhit yun. Ito mahirap sa mabigat na motor. Pag ipaparking at saka pag galing parking. Ay, kamas kampante na ako sa break natin. Bumili ako ng dalawa para may extra na ako dyan. Nakalimutan ko yung isa eh, nasa bahay. Itong dalawa na sasakyan na to, ayaw niya overtaken yung isa. Ano kaya ang sikreto nilang dalawa? Siguro lucky lang ako ngayong araw na to. Maswerte lang ako, no? At hindi naman umambon, hindi rin umulan. At yung panahon ay napakakulimlim. Oh, stig yung pannier niya. Yung parang lalagyan ng bala. Nakakita na ako ng pannier na ganun eh. Yung classic na panniers. Ganda oh. Wow, ayos yung bundok na to ah. Nice. Ay merong ano, may view deck. May view deck doon, cute. Ang epic ng part ng bundok na to. Ayos oh. Pag nahulugan ka ng bato dyan. Teka lang. Tapos may bahay doon sa baba. Hindi ba natatakot yan na baka may mahulog o ano man? Hindi ko alam kung totoo yung pinaglalagay ng map na to. At kung dire-diretsoin natin yan, kukonekta po yan ng highest point. Saglitin niya natin yung Yamashita Shrine. Nandito na rin naman tayo eh. Hopefully open pa sila. Pwede natin idiretso ng Banawe at pababa tayo ng Bontok. Hopefully ganun ang magiging plano. Pero gaya na sabi ko, ang lakad na to ay planong walang plano. Ito yung papakanan dito. Kasi dyan tayo nang galing kanina sa part na to. Nyare sir, Nyare. Yamashita Shrine. Malayo-layo rin pala. Entrance fee 10 pesos. Pwede pa kuya? Mabalin pa eh? Mabalin, para register na pa rin. Sige. Yeah, pwede pa daw. So ito yung daan papuntang highest point sa Tinok. Yan, nasusundan lang na sana natin yan, pero ngayon ang sabi ko hindi na natin pupuntahan yun. Hindi tayo dyan pupunta. Nagkataon lang talaga na nandito yung hinahanap nating Yamashita Shrine. Ayun o, Ifuga Museum. Marami rin namamasyal. Kalimutan ko yung drone sa motor. Welcome Kiangan, ano to? Shrine, ayun. Welcome Kiangan Shrine. Alright.
Ay, pwedeng akyatin yung parang pyramid. Yung itsura niya dito guys. So dito ba exactly sumuko si General Yamashita? Comfort room. Comfort room pala dito sa baba na ito. Sa likod na ito. So itong part na to pwede nyo akyatin hanggang sa taas. Ayan sila oh. Hindi natin nakakita, papakahirap lang tayo dito. Right, so dito sa likod natin, kung nakita nyo, yan na yung shrine, pinaka shrine nung itong lugar na to, kung saan itinayo para alalahanin yung mga pangyayari dito sa Kiangan, particularly doon sa pagsuko ni General Tomoyoki Yamashita sa mga Amerikano. At syempre alalahanin din yung mga kabayanihan ng mga kapwa nating Pinoy na nakipaglaban kasama ang tropa ng Amerikano para mataboy ang puwersa ng Japanese dito sa Pilipinas. Tapos eventually Amerikano rin pala Amerikano rin pala ang papalit. Naloko ko na. Ano ba makikita dito? Face mask, may face mask kayo? Ay, kailangan face mask pa yan eh. Hi guys, so dito tayo sa museum dito sa Kiangan Shrine. Akala ko dito nahuli si Yamashita, yung pala hindi. So shrine lang pala ito ng Kiangan. Magkaiba pa yung lugar, yung site kung saan nahuli si Yamashita o sumuko. Dahil yung pala cave, kuweba pala yun kung saan siya sumuko. Tapos dinala siya dito sa Kiangan. Well, yung kuweba na yun, part ng Kiangan pa rin, sa taas lang yung shrine na to sa taas. Yung madadaanan yung kuweba na yun kapag pupunta kayo ng highest point mula dito sa Kiangan. Tapos dinala dito sa Kiangan. Tapos syempre kailangan sumuko siya sa mas mataas na opisyal. At wala namang mataas na opisyal na nandito no sa Kiangan available, so dinala siya sa Baguio para doon siya pumirma kung anong klaseng agreement ang kailangang pirmahan doon para sa kanyang pagsuko. Umuulan sa labas kaya nandito ako. I think tumigil na. Dito parang hindi umulan eh, parang sa Kiangan lang umulan. Parang dun lang sa shrine umulan. Umulan yung yan. Department of Education, Lagawe, Ifugao. Ayan. Meron pa palang isang bayan tayong madadaanan. Ito yung Hingyon. Hingyon, Ifugao. Akala ko diretso na ito ng Banawe. Akala ko Banawe na agad after Ligawe. Hindi pa pala. So in between, meron pang Hingyon. Good evening na to, 6:28 ng gabi. So anyway, nakahanap na ako ng mapag-overnightan ngayong gabi. At maganda yung tanawin dito. Dito tayo sa Banawe. Yun o. Yun. Hindi na ako nag-video mula dun sa nung umulan, di ba? Pag umuulan kasi guys, iniiwasan ko mabasa na yung camera. Kasi dati, pinapabayaan ko lang na mabasa hanggang sa isang araw, na-penetrate ng tubig yung camera at nasira yung GoPro ko. Dalawang GoPro na sira. GoPro 7 tsaka 8. So ngayon, pag umuulan, tinatanggal ko na talaga sa helmet. Napakalakas kanina ng ulan doon sa Hingyon, Ifugao. Yung pagkalagpas natin ng Ligawe, Hingyon, doon ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Tapos yung dinadaanan ko ngayon, yung mga parang may mga tubig na bumababa doon sa bundok, tapos dumadaloy na doon sa kalsada. Nakakatakot guys kasi hindi mo alam kung baka yung tubig na umaagos doon ay may kasamang bato. O may bigla na lang tayong makabangga ng bato doon. Nakaligtas naman tayo doon hanggang sa naabot natin nung Banawe Arco. Tapos biglang tumigil ang ulan doon. Bukas hindi ko alam kung anong plano natin. Actually wala akong kapagod-pagod ngayong araw. Kasi kagabi nung nag-camping tayo, sarap ng tulog ko doon pagkatapos kong kumain kasi palibhasa wala tayong magagawa. Wala namang internet doon. Wala namang signal. So wala na akong choice kundi matulog. Natulog ako siguro mga alas 9. Nagising ako alas 5 ng umaga. So dadaanan ulit natin ng reverse
reverse, pabaliktad naman. Yung Kalinga to Abra Road. Dati, nilakbay natin from Abra to Kalinga. Ngayon naman ay from Kalinga to Abra, pababa. So, mas risky ang mag-drive ngayon sa bundok dahil nga sa pag-uulan. Alam nyo na, landslide. Alam nyo na kung gaano ka-risky ang mag-drive pag umulan. Pero gagawin natin yan. Papakita ko sa inyo kung ano bang meron dyan sa Balbalan. Ang target ko talaga dyan ay yung Balbalan. Hindi naman necessarily yung buong daan to Abra. Pero itutuloy natin hanggang Abra kasi wala na rin naman akong papasyal masyado. Hindi ko alam kung mag-extend ako dito kasi basang-basa yung pantalong ko, yung jacket ko, riding jacket. Basang-basa rin. Nakala ko hindi ito todo yung ulan kanina. Nakala ko ambon-ambon lang, biglang lumakas. So nabasa lahat. So kailangan kong patuyuin yan. Unfortunately wala silang laundry shop dito para matuyo na agad yan. Siguro bukas pupunta tayo dun sa bayan at doon na lang tayo magpa-laundry para may dryer naman sila dun, malamang. Alright, so that's it for today guys. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike TV, signing out.